masyadong mahaba yata itong nilagay yung tornilyo. Babawasan ko na lang ito siguro, madali lang naman. So wait lang guys, at babawasan natin yun. So ayan guys, bawasan na, pininturahan ko na rin, mas maganda yung dating. So pwede na siyang i-testing. Tara, i-testing na natin to. Okay guys, yun, natry na natin at okay naman siya. So sa ngayon siguro ito na muna ang gagamitin ko, since wala pa naman akong pangbili ng action camera na talaga namang mahal. So siguro pag nakuha ko na lang yung 13-month pay ko, bibili ng action camera. Basta ngayon ito muna, maganda naman, malinaw. At cellphone lang kasi itong gamit ko, Realme 3. Maganda naman ang outcome. So yun. So natapos na naman ang isang video guys. At kung nagustuhan nyo tong video na to, please click that like button. At huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lang dito sa channel ko. And feel free to leave a comment down below. So thanks for watching guys. God bless. See you next time.